buhay tulad ng isang awit lamang. Mayroon simula at may katapusan ng araw at gabi, nalulungkot hirang sa may suliranin. Pinaglalabanan ang aking pagkukunwari sa buhay. Sa pagbabalat kayo sa katotohanan, anuman ang aking maging kapalaran. Tanging Diyos lamang ang nakakaalam. Oregon honey. So isang malungkot na gabi sa ating lahat guys, dahil isa po sa ating pensioner ay namaalam na po. So siya po ay si Tatay Florencio Nabong. So andito nga po tayo ngayon guys para makiramay sa kanilang pamilya. Kasama po natin si Ate Emma. So si Ate Emma po, siya po yung naging daan para makilala po natin si Tatay Insyong. So para kahit pa paano mabigyan po natin ng tulong. So Ate Emma, kumusta po? Ano po si Sir, kahit patay na si Pai Insyong. Ano po yung gusto niyo sabihin? Nagpapasalamat po ako sa mga tumulong kay Pai Insyong. Kahit ilang sandali lang. Sana po marami pa po kayong matulungan na kagaya po ng mga senior citizen. Salamat. Ayan, salamat din po sa pagmamalasakit po sa kapitbahay niyo. Kaano-ano niyo po si Tatay Insyong? Wala po sir, parang lolo ko na rin po siya. Subali, parang pero kapitbahay niyo lang po siya, wala po kayong connection sa Wala po sir. Bakit niyo po naisipan te na ihingi siya ng tulong sa akin? Kasi po sir, nakikita ko sa mga video niyo na tumutulong kayo sa mga kagaya niya. Hindi po ba pwede naman po maghingi kayo ng tulong para sa inyo, para sa pamilya niyo? Ba't siya po yung naisip niyong siya po ihingi ng talagang tulong? karapat dapat na tulungan sir. Napakabait nito ni Ate Emma. Wala po kasi siyang ibang nakita naman po natin ang kalagayan niya. Ganyan, wala pong kasama, walang ibang tumutulong. Kaya po ako humingi ng tulong sa inyo. Salamat ate sa pagmamalasakit mo sa yung mga kabarangay o kapitbahay. So ipagpatuloy mo yun ang yung hangarin na sa yung kapwa. So maraming salamat ate no sa malasakit sa ating mga kababayan. Nagkikirami po ulit kami. So guys, isang malungkot na gabi po para sa pamilya ng isa po sa ating senior citizen na binibigyan po ng monthly allowance. So nagchat po sa akin yung nanghingi po ng tulong dati na gusto din po matulungan si Tatay Insyong. So nagchat po sa akin kagabi na wala na daw po si Tatay Insyong. So ito po kasama natin si Nanay. Ano po pangalan niya, Nay? Anghilita. Anghilita Enciso. So kayo po yung panganay po. Panganay kayong anak ni Tatay Insyong. Ako lang, dalawa lang kasi ako. Dalawa lang po kayong anak ni Tatay Insyong. So asan po yung isa niyo pong kapatid? Nasa Maynila. Hindi na, Baka yun po yung nagchat sa akin kanina, si Nanay Vilma. nagkatsi. Nagchat po sa akin kanina. Nagpapasalamat po kasi nakita niya po yung tulong namin na binigay kay Tatay Insyong. So nagchat po siya, nagpapasalamat. So ngayon po kayo po yung pinakapangalan na So pwede niyo po ba sa amin ikwento kung ano po yung nangyari kay Tatay Insyong? Alauna.
tinignan namin, ba't hindi yung lumalabas si tatay. Nung Opo. tingnan namin, nakabuluktot diyan sa Dito. diyan sa semento. O, siguro, siya sa semento. Ay, dumudugo yung niya dyan. Tapos ang nakita may yun pala, patay na. So, sa tingin niyo po, ano po yung dahilan? Yung siguro, nung siya dyan sa semento, kasi dumudugo yung niya, tenga. Nasubsob po, sa tingin niyo po, nasubsob siya o? Masubsob. Siguro, kasi may dugo dyan sa semento. Hmm. Yan pa rin. Paano guys, yan, wala na tayong pupuntahan dito. So sayang, kailan po ulit namatay si Tata Enchong na? Nung 13. 13? um, So, nung ano pong oras? nung tinignan namin yung alauna yun, patay na. Kailan nga? So nung Pizza Gis po, galing po ako dito nung Pizza Gis, 10 yata o 9. So ayan, hinintay lang po ni Tata Enchong na ibigay po natin yung monthly allowance na ipangako ko po sa kanya. So ayan, ito na nga po yung balita na wala na daw po siya. So guys, si Tata Enchong po is ang edad niya po ay 87. So Nay, ano po yung status ng bayad na po ba itong ataol ni Tatay? Bayad na po ba? Humingi lang ako ng tulong sa yan sa kay Chavez, Mayor. Humingi po kayo ng tulong. So para dito po. So binigyan naman po ba kayo? Iyan po. Yung mayor, humingi ako ng tulong doon. Sabi ko, inalis ko na lang hiya ko kasi wala talaga akong sabi ko, hingi na lang ako sa inyo. Yan naman ang mayor. Anong makita niyo po na nakasubasog si Tata dito? Dinala niyo po ba sa ospital? Hindi na, kasi patay na talaga talagang siya. Pumunta ako dun sa sa Purinarya. Tapos pinatingnan ko, wala na talaga. Kumusta naman po yung panggastos niyo dito na? Ayun nga, hihintay ng mga naglilimos dyan. So yun lang po yung inaasahan niyo na. Yan. So guys, nakita po natin, narinig po natin yung ni nanay, talagang yan, wala din po silang mapagkukunan ng gagasusin po dito. So maasa lang po sila sa mga abuloy. So yan guys, baka po magbabaka sakali po kami na hingi po ng tulong para sa gagastusin po dito sa pagpalibing ni Tatay Enchong. Kumusta naman na yung pagpapalibing kay Tatay Enchong? May schedule na po ba? Wala pa. Kasi noon pumunta ako doon sa cement, yung nag-ano ng cement. Si Potorero? Opo. Sabi ko magkano yung bayad dun sa sabi niya 6,000. 6,000 po? So, nabayaran nyo na po ba? Opo. So may babayaran daw po silang 6,000 para sa sa butas yun sa ni Tatay Enchong. So guys, baka magbabaka sakali po kami makahingi po ng tulong para sa maayos pong pagpapalibing kay Tatay Enchong. Humihingi po ako ng tulong kasi wala talaga kami. Sana po matulungan ninyo kami. Salamat po. So muli po kami nakikiramay sa pamilya po ni Tatay Enchong. So Nay, galing po sa channel ng Uragon na ni, tanggapin niyo po itong aming nakayanan. So sana po makatulong po sa pagpapalibing ni Tatay Enchong. Maraming salamat sa binigay ninyong makakatulong na to. Salamat sa binigay niyo. Tulong. Boy, ano pangalan mo? Kaano si Tatay Enchong? Lolo. Lolo mo? Nadidigdi ka man kang buhay pa si lolo mo? Digdi ka? Tagahiling-hiling mo man si lolo mo?
sabi mo pero may kang yaon din ano. So, ngunyan anong namamati mo? Ngunyan na mayo na si lolo mo. Mayo ka nang didigdihon. Hindi ka na makaya kita. Siguro hahaliw na ningarog na yun eh. Anong namamati mo ngunyan na mayo na si lolo mo? May nakulolo. May namamundaan. Malungkot ka dahil wala na yung lolo mo. Na alaala ko yung mga kalipos ng araw, yung mga kasayahan ko noon. Ngayon, talaga hindi ko na maano, hindi na bali. Luha lang yan. Ang sabi nga ng iba, pag ang mata magluha, mayroon pagmamahal pa sa kapwa.